Oh God! Hello sa inyo mga kuya. Hi to you, big brothers. Bago lang talaga ako kapaminaw ba? I'm newly listening to your program, Start Out of Your Life. Hindi ko good alam kung ano yung gapnod good. Big brothers, I don't know what is stagnant of your life. Taga Jensen man good ako kuya. I'm came from Jensen. Ako nga pala si Jam. Just call me Jam. Ako po ay part-time model at isa pong estudyante. I am a part-time model. I'm supposed to be I'm student canteen. 19 years old agad ako kuya. I'm 19 years old, big brothers. Nalaman ko lang yung program nyo, yung nag-OJT ako sa Davao. You know, big brothers. Yes, I know that. When I'm OJT here in Davao City. Nag-practicum po kami sa isang opisina dito sa Davao. I'm a practicumer in Davao City. Ako po'y nakapunta na dito sa Davao pero talagsa lang ba? Grabe. Yes, once in the blue moon, I'm here in Davao City. Pero ngayon lang talaga ako nagdugay talaga ba? But I've been staying a very long time. Hanggang sa nakilala ko si Kuya Mateo. Until I met a Mateo, big brother Mateo. Siya yung nagtulong sa amin sa office ba? Yes, big brother Mateo is a very kind. He's a very helpful. Kasama ko po si Erica and si Nika, yung mga classmates ko po. Together with my classmate, yes, Erica and Neka. Sa totoo lang po, may boyfriend man ako sa Jensen, pero medyo malabo man. Honestly, I have a boyfriend in Jensen, but it's not clear. Basketball player kasi siya, alam mo naman. Maraming umaaligid na mga babae. Yes, my boyfriend is basketball player. There's a lot of girls to court him. Yes, and court me that and court Cobain. Nag-apartment po kami dyan sa may Quirino po. Yes, I'm living in an apartment in Quirino. Pero nagsimula po itong aking gapnod. Yung nakilala ko po. Nagkaila po kami ni Kuya Mateo ba? Yes, I met big brother Mateo Dulanday. Mahilig kasi ako sa skinhead. I like skinhead. At simulan na po natin ang gapnod sa aking kinabuhi ba? This is the starter and the stagnant of my life. At ito po yung simula ba? And this is what happened.
Ay, tatagot ako ba? Grabe talaga. Excited na ako dito dito ba na? Meron ko na akong crush, ay. Meron akong crush, ay. Ay, alam mo, ay, talaga ako nakaani dito sa Davao, pero ay, masaya pala din eh. Uy! Ay, giingon mo na. Oy. Uy, Jam, ba't parang Naulaw. tulala ka sa isang tabi at di mapakali. Naulaw kasi ako dito. Pakalawa ko kasi nga balik pa dito ba. Tapos, yung first kanina pagpunta ko dito, masaya ngayon. Ay, bakit ka ganyan? Erica! Uy, Erica, wag ka magsakit-sakit tuloy. Mahiya naman tayo dito. Ay, dumaan kasi yung crush ko. Naka-white. Sino? May dalang tab. Yung matangkad na lalaki. Tapos, Sir Jana. Uy! Uy, crush ko talaga si Sir John. Uy, may balita ako na mahilig yan sa taba mo. Yung mga chabi-chabi. Ay, hindi naman ako mataba. Chubby lang ako. Ganyan ka talaga ba? Bully ka masyado. Uy, ikaw baluran ka talaga. Uy, hindi ka. Ay, ikaw sinong crush mo dito? Si Kuan, yung gusto ko yung pandak ba? Yung pandak. Sino yan? Si Benny. Hi, sir. Good morning, sir. Good morning. Kamu ba mga intern eh? Yes, sir. Kami yung mga taga-Jensen. Bebe, tanaw natin yung mga papel nyo. Uy, girls, good morning kayo. Ay, good morning, sir. Sir, good morning. Ako na ako na itong anyong head diri nga mugunit sa inyong diri karon. Pero namoy okay, tuloy sa plus puntang, no? Sir, may we know your name? Yes, Eric. Hi, Sir Eric. Eric. Bete talawa. Nakaka-Jensen kita po. Jam? Asa si Jam? Ako, sir. Oh, sir, siya. Kinsa man din si Erica. Sir, ako, sir. Para tayong Erica. Ako si Erica. Di ko ganahan ni mo, ha? Di ko ganahan. Asa man si Neka? Nika, sir. Nika. Saya plus buntag mo ikaw lang, pero ganahan kayo. Hello, sir. Sir, wala na kasi Mr. Bean, sir. Ganyan basis ka masyado, mama. Daro. Baliw nagag-jinsan na. Kisa na naman kabay mo, sir. Bitaw, sir, murag may kalokalike po kayo, sir, na artista, sir. Kisa man. Yung si Rowan Atkinson. Kamu kayak ngayag-ngayagaon juga mo. Sige na. Ha? Sir, sino pa mag-facilitate sa amin? Tawag ko na ko to si Mateo. Mateo! Do. Sir! Gani, mana ito mga intern eh? Hi, sir! Hi, kuya. Kuya. Ay, alam mo, pag sir saka kuya na lang. Natanawa lagi, girl. Good morning. lang, kuya. Wait lang, girls, ha. Sir Eric, usan ni? Ikaw na bahala na do. Kaya wala ka pa ko do. Ano pa ko ito, do? Sira. Asa ka mo to, sir? Tungkol ka, muda na mo ka niya. Sablay nini. Wala sa laybay. Ayaw mo na, Aday. Ayaw mo na. Bye, Mr. Bean! Okay, girls, ako ang mag-facilitate ninyo. My name is Mateo. Just call me Kuya na lang, ha? Hi, Kuya! Ay, cute kasi Kuya ba? Uy, Jam! Pamilok, oy! Wala, oy. Galing ka talaga magtutok ba? As in, type na type mo talaga yung mga skinhead ba?
mga walang Oy, buhok. diliin. Kayo ganyan ba? Mahiya naman tayo nito. Okay, girls, Kuya, kasi rin ang babae nagtalikod niya, kaya ka nang nakugbukton, kuya. Si Clara. Clara! Ay, Ma'am Clara! Saan si Ma'am Clara? Isnabira, magaling si Ma'am Clara. Stress, magaling si Ma'am Clara. oh, gikan ba mo na si Gira, good sir. Anyway, okay, ganito ang gawin nyo, ha? Office first na naman tayo, simple lang. Submit nyo lang ito gawin nyo. Okay, Okay, sige, kuya. sino ba si Jam? Ako po. Ako po, kuya. Matulalaw naman tayo nito. Uy, huwag ka magpahalata. Uy, maulo ka naman, uy. Uy, kayo ba? Ginabuli niyo ako. Huwag niyo ako sumug-sumugin dyan. Sige, okay, Jam. Ito, tapusin mo to, sabit mo sa akin mamaya, ha? Sige po, kuya. Ay, ako, kuya. Ano naman, kuya? Ikaw si? My name is Erica, kuya. Erica, ito naman tapusin mo, tapos sabit mo rin sa akin. Ikaw naman si? Si Kwakula, neka. Okay, Nika, tapusin mo to at isabit nyo. Okay? Okay tayo, ha? Yes, kuya. Sige, I have to go. Okay, kuya. Asan ka, kuya? Saan ka pala mag-adto? May tatapusin pa ako dito. Sige, bye. Hala, uy. Ano ba? Bisaya ba yun si kuya? Uy, ano? Tagalog talaga. Ay, Bisaya man siguro yun si kuya. Ngayon, alam mo naman dun sa Jensen, mga Tagalog, Bisaya yung ginagamit natin doon. Tapos nahiya tayo Dito sa Davao ba kayo? Tagan ba diya yung ano, no? Ang dami pa pala talagang Tagalog ba? maraming mga Tagalog dito. Alam nyo, kadalawa na gud ako napunta dito. Uy, may crush ka na dito ba? Alam na namin. Oops, alam ka na. Alam ka na nakin. Be, sino man daw, be? Ay, halata. Masyadong malagit ang titing mo kay Kuya. Ay, mahiya tayo. Uy, mahiya tayo niyan. Okay, girls. Okay na. Humanay nyo ang gipabuhat na ako. Tapos na po ba? Ay, Kuya, eto na Kuya. Uy, very good. Very good, Erica. What about you, Nika? Ay, dali na lang kay Kuya. Uy, pagtalikod ni mo muna dayon. Okay, very good. Ikaw naman dyan, tapos ka na? Ay, kanina pa akong tapos, kuya. Tingin? Uy, perfect. Okay, girls. May pagkain dun sa pantry. Gusto nyo? Sa panty. Pantry. Okay, Kuya. Oh, Ay, ayaw ko magkain. Ay, gusto man, nag-diet magod ako nag-lunch na kayo? Nag-lunch na? Kuya, wala pa kaming lunch, Kuya ba? I'm so gutom na talaga ba? Ako din, kuya. Sige, dyan sa harap may pagkainan. Kita na lang tayo doon, ha? Sige, Kuya. Hindi mo kami, Kuya, ha? Sure. Kuya, busog na busog kami, Kuya. As in, talaga ba? Parang mangliki naman ang likod ko, uy. Kuya, tingnan mo yung gilid ko, Kuya, oh. Malaki na talaga yung Kuya, pero Kuya. Ikaw, Jam, nabusog ka ba? Okay lang ako, kuya, kasi nagda-diet ako, kuya, eh. Alam mo Balita ko. Sino ba yung nagmo-model-model sa inyo? Ako po, mahiya man tayo nito, uy. Ang cute naman ng braces mo, pink. Kasi, nagatamsak kasi ako sa yung mata bago ko. Nagatamsak ako na ko, tapos, yung kumako, yung kumako ko ang kinakit-kit ko. Ganun ba? Tamsak na akin yung ba. Okay. Sige, Kuko. sabihin niyo lang ako kung may kailangan kayo, ha? Sino bang first timer dito sa Davao? Ako ba?
What about you, Jam? Kadalawa naman ako napunta dito, kuya. Okay. Pero kung may tatanong Ikaduha na ngayon. kung may tatanong kayong lugar, sabihin niyo lang ako, ha? Ay, kuya, saan ba yung People's Park? Dyan na yun sa may di ba saan kayo nag-board? Diyan sa may Careno. Okay. Sa unahan lang yan, merong People's Park dyan. Tanong nyo lang, ha? Ay, magpasyal sana kami, kuya, pero gusto namin kuya, baka gusto mong, mag-party-party, ano ba? Hindi pa ako pwede mag-party-party, eh. Ano naman? Jam na tayo. Ay, hindi, ganito na lang, ha? Ubanan na lang tamo sa may People's Park. Dito, diha lang tapos i-drop lang tamo kayo. Nabang mo ito ba? It was soon good. Sige, kuya, no problem, kuya, Ay, okay kayo. Masyado kuya. Kuya, pag may time ka, pagpunta ka sa Jensen, kuya, mag-party-party tayo doon, kuya, ako bahala sa'yo, kuya. Sige, pag may time. Ganun, kuya ba? Gusto ko yung mga ganun, kuya. Sige, kahit dito sa Davao, samahan ko kayo. Sige, mag-party-party tayo, Ay, kuya. gusto namin talaga, kuya pa. Excited naman ako, uy. Grabe, ang excited ba? Ay, kuya, huwag kayo dun sa Torres, kuya, kasi yung kaibigan ko si Erwin, nabunalan ba yan ng dyan? Yung napiska ng kutot, kuya. Okay lang, wala naman masyadong diskuhan dyan. Wala na ba? Sige. Ako nang bahala. Sige, hatid ko kayo. Baba na ko. Sabay mo sa ko, ha? Sige, kuya. Nanigay ka, kuya. Ang sana, kuya. Kuya, mahiyaman tayo, kuya. Uy. Ano ka ng pula? Muna ako sa ganun. Ay, okay, kuya. Sabay kami, kuya. Sige, kuya. Come on, let's go. Sige, kuya. So, ito na yung People's Park, ha? Kayo nang bahala, girls, ha? Ay! Ang ganda pala dito sa People's Park. Maraming people. No? Dito, maraming tao dito sa People's Park. Oo nga. Ay, kuya, thank you, kuya, ha? Kahit lakarin nyo na lang, malapit na yung, di ba yung part yung papasok doon? Yung sa may Miragi? Hindi ba doon? Hindi, yun yung may pulang game. Diyan lang kami. Kaya gusto mo pumunta sa apartment namin, walang problema. Saan ba banda? Diyan sa may yung may billboard ng yung The Morgue? Diyan. Sa The Morgue. Sige lang. Try ko lang, ha? May ilakad pa ako, eh. Sige, ingat kayo, ha? Kuya, sige, kuya. Thank you, kuya. Bye! Bye, kuya. Walang bye-bye. Uy, kayo ba? Nagpapakita naman kayo ba? Ay, kuya, kayo dyan. Uy, kayo ginaano niyo yun si kuya ba? Abuso niyo yun si kuya, ginapati-hati dito, tapos, alam mo, gusto ko si kuya ba? Parang yung friends lang, yun lang. Hoy, huwag ka ganyan, Jam. Uy, parang matanda naman yun si kuya. Matanda, pero matanda na bitaw siya, jokes lang, kung matanda. Ay, kuya. Kuya, Stumbling on reasons that are far and few. I let it all come down and then some for you. Pretty baby, don't you leave me. I have been saving smiles for you. Pretty baby, why can't you see you're the one that I belong to? I'll be the embrace that keeps you warm. You're the sun that breaks the storm. I'll be alright and I'll sleep sound as long as you keep coming. Ay, babe. Ay, babe, Babe, ikaw ba? Wala mang gatiman sa tong kasalo eh. O banin ko dito, babe, ko to atong gaon. Ikaw na may mag-gown, babe. O banin lang gani ko. Saan na para sa entourage na to? Oh,
babe, sorry jud kay na-busy ko kay ako mong assign ni boss sa mga interns na mo yung mga bagong OJT gikan o Jensen. So ikaw ba? Wadyo kayo pabana na ba? Mauna. Kay giuna pa nimo sila niya. Ako diri ha. Silos na yun ka. Unsa man ka? Marunong ka. Mga bata pa kayo to eh. Niya, bata. Maurabian na yung usuron. Ikaw, nanasad ka ba? Unsa tugtuon naman sa kuha? O sige. Promise na ko karong Sabado, bananti ka na, ha? Bantay ka. O, ay naku kasi. Oh, sige. Ikaw ba? Dali, ikaw ba? Hi, girls! Kuya, kumusta? Oh, nausap mo naman din eh. Wala na kayong gagawin? Wala na kuya, lasa man. Kuya! Hapit kami mahumadri kuya, uy. Mo ba? Asa mo? Baba naman sa inyong apartment. Oh, muli namin kuya. Kuya! What may tricycle kuya? Dugay may tricycle edri kuya, uy. Mo baba man ko. Sabay na lang mo sa buha. Drop to mo sa inyong apartment. Okay na kuya? Kuya! Mauna naman kami sa'yo, kuya, oy! Okay na lagi. Sige na. Sige, kuya! Mag-hits man sana kami kay yung may tinted ako to yung si Kuya Benny. Mahiya kami kay Kuya Benny. Ay, kitumba man yung mga bangko niya. Oh, maya kami. Takot kami ba kasi madilim yung sa loob kanina. Yung tintin niya parang garbage bag yung kangit-ngit. Oo nga. So, okay na sa'yo, kuya. Sabay kami sa'yo, kuya. Oh, sige. Wala problema. Asa man? Let's go? Let's go! Sakay na. Kuya! Halika, kuya. Dayulan ka. Ay, kayo kuya, ibilin yung chinilas mo kuya, ha? Maudin ninyong apartment day. Okay naman dito kuya. Kami man tulo dito, kuya. Oo. So, pasyal kuya dito, okay lang. Anytime. I-text mo lang ako kuya. Ay, hindi na. Sige, okay na kayo ha? Okay na, basta kuya, pag makapasyal ka sa Jensen, mag-party-party tayo doon kuya. Oh, sure. Pero, Ay, kuya, meron kaming ticket para sa Saturday dito ba? Mag-desco. Oo, basta kung gusto mo magpunta dito kuya, sige na kuya. Kuya, samahan mo kami. Wala man kaming escort, kuya. Oy, basta madok man kami. Ano kami dito ba kasi baka maraming budos dyan. okay lang ba magsama ko ng kaibigan? Okay lang kuya. Sige, papakilala ko si Brian at si Michael sa inyo, okay lang? Para may partner din kayo. Okay, sige kuya. Ay, sige, so sasabay ka na, kuya. Basta ngayong Sabado ng gabi, ha? Akong bahala sa inyo. Tuturo ko kayo dito sa Davao, ha? Ay kuya, thank you kuya talaga. Party, kuya. Grabe na lang ka dito kuya ba? Wala bang phone party dito kuya? Ano? Phone party. Walang phone party dito. Gusto ko yung phone party kasi gusto ko mabasa. Wala eh. Alam Well, ba? pakilala ko kayo kay Erika.
ba, girl? Si Nika, mga pre, si Nika, si Erika, o si Jam. Hi! Hi, Jam! Hi, Jam! Nag-enjoy ka na ba, Jam? Hi! Hi! Hello! Hi, Michael! Hi, Brian! Hi, Kuya! Mga mga flavor mo niya, mga kaibigan mo, Kuya! Kuya. Ay, huwag kayong ganyan, mga girls. Hindi na lang kwentaho na nagdala sa buwan rin. Sabi talaga kayo mag-content sa akin ba? Hindi na lang kwentaho si Mateo. Ay, ganun ba, kuya? Tama na yan. Ayos lagi Party na tayo, kayo. party Sige, na sige, tayo. sige. Yeah! Cheers muna tayo! Cheers! Yes, yes! Cheers! Gusto mo dyan ay ani nung ano, Noy? Gusto mo kinong cheers ba? Ay, kuya, halika dito ba? Hindi ka man magsayaw, oy. Bay, sayaw ka, bay! Ay! Pinahali akong ganahan ba? Sayaw, Choy! Sayaw, Choy! Sige, sayaw lang. Kani ang gusto ko. Kani ang gusto namin, kuya. Ay, Kuya! Gusto ko papalitan niyang sound! Ang pangit naman ng sound! Oo, kuya. Sandali, kilala ko yan, si DJ Pai yan eh. DJ Pai! Anytime music, DJ Pai! Yan ang gusto ko. Pangtunog yan, kuya. Yan. Gusto ko yan kanya, kuya. Yan na, Pai! Yan na, Pai! Yan na, Pai! Okay, yan na! At ito akong malibling tawil, bay! Ako malibling tawil ako, bay! Jam! Asa man ta? Kuya, doon tayo sa labas, kuya. Maingay man dito, uy. Masakit sa dalunggan ba? Sige, tara! Tara, gawas tayo. Uy, saan kayo? Uy! Ganyan kayo! Ganyan kayo! That rhythm. Lagot na naman! Jam, okay lang ha? Ay, okay lang kayo. Okay lang ako dito. Itog daw na ko, kuya. Uy. Ay, magalit yun sa atin yung mga kauban ko ba? Bibiyaan natin doon. Suman mo, balik na lang dito. Ay, sasama man kayo doon, kuya. Ay, dito na lang muna tayo. Okay. Kuya, ilang taon ka na ba, kuya? Ako? Ano na, 35 na. Nao ba nga? Kuya, ihag mo ako, Bi, kasi tugnaw talaga. Hindi ka nga. Ikaw. Kuya, sarap mo palang maghakos, kuya. Uy, makainit man talaga yung katawan mo, kuya. Uy, Ilang taon ka na nga? 19 pa ako, kuya. Uy, batang-bata pa. Wala pa talaga akong karanasan sa mga ganito. Gusto ko sana magkumanta ng tipiti-piti-tipiti. Jam, sandali ha. Smile ka muna, smile. Yan. Say cheese. Si Cheese. Yan, buka mo lang ha. Buka mo lang ha. Okay, gusto mo na, kuya. Huwag mo tanggalin yung yung... Hindi mo ang braces mo, grills ba akong dito? Ay, ganyan man yan. Ignorante ka man, kuya. Style man yan, kuya, sa braces natin. Okay. Naantos naman ako, kuya. Uy, matulog tayo, kuya. Ha? Samahan mo ako, Bi. Matulog tayo. Bukas na tayo mag-uwi.
Saan? Diyan tayo, yung parang natumba na building. Sige. Gusto, antok na Diyan talaga. sa, beyond an expectation. Ay, natulog ko na talaga, giduka na talaga ako ba? Uy, Jam. Kuya, tara, matulog na tayo. Sige, sabayan lang kita dun ha. Sabay lang tayo. Sabayan mo ako, tapos hindi ko makatulog pag wala akong gakus, uy. Sakay ka na. Sige. Diyan lang tayo ha, sa tabi. Magsunod tayo doon. Sige. Bay, pila ni Dre, bay? Boss, nami promo din, boss. 12 hours, 300. Ha? Iyon sa mga amigo, 200 lang ni Dre. Promo ni, promo naman ni. Namay bagong gibuhat ng kwarto dire. Kapag ni, bilhin mo ako ng pintura. Ano rin, nilabad, basta matigulo. Ako isprayan na ako, boss. Jam. Kuya. Halika na. Pasok. Matulog na ako, kuya. Aray ko, Jam. Bitawan. Boss, sa mali, boss. Siraan pala ako ni boss o dili na? Bakit sira na lang ko, bay? Okay, boss. Jam. Kuya, gaks ako, kuya, P. Gaksin mo ako, kuya. Jam. No, Jam. Please. Kuya. Jam. Ano ka ba? Haita na imong braces. Mura man nagabas. Jam. Hindi ko kayang gawin to, Jam. Bakit? Jam, bata ka pa masyado, Jam. Sir, kuya, ano ka? Bayot ka? Jam, hindi yan Yung ganun. mga lalaki nga dyan, pag gitan ako, grab yung mga ganon. Ikaw, grabe ka kuya ba? Gipahiya mo ako kuya. Ha? Huwag kang ganyang kuya. Jam, please, bitawan mo ako. Jam, Gaksa ako pagpiit sa imong dugha. please. Kuya, Jam, kung gusto Kuya, na mo come on, hit me. matulog ka na dito, uwi na tayo. Kuya, Hindi ka. kuya, ayaw ko biyay ko. Ano ba? Kuya, lampurnasin mo nga ako, kuya. Ginahiya mo ako, kuya ba? Jam, please. Sige na. Alam mo ba, kuya? Alam mo, kuya, matagal akong may pagtingin sa'yo, kuya. Tapos, ganyan ka. Kala ko ba rin may pagtingin ka sa akin? Ha? Jam, please. Kuya, alam mo, hindi ka gwapo, kuya, pero gusto kita. Alam mo, nadibilip ako sa yung makikita tayo dyan sa labi, ginawak-wakal mo yung kamay ko. Tapos, yung ginabira-bira mo yung Jam, atudlo sige na, ko, kuya. sige, Jam. Alam mo, ganyan, kuya, grabe ka, kuya. Manhit ka! Pinahiya mo ako! Ay, pagsapot-sapot ba? Babe, Nanatadali sa akong opisina, oh. ay, nag-ingon diya ka nga magkita to sa Gani, manok. sabay na ganita karon kay hatag na to kay boss ang atong invitation. Boss! Oy, do. Basta Boss Eric! Basta do. Saya plus buntag, no? Boss! Blooming kay ka do. Para sa imo, Sorry do. magkasal na ba yan ni Oy, Maylin? sigurado ka? Para masing magmahay ka, ha? Ay, wala boss, wag na si Maylin, boss. Kasi ka... Hi, Melina. Ah, Okay. Ako yung sabi. Ninong ka naman, boss, ha? Uy,
Gihimo jud ko nimo, gihimo jud ko ihinapay sa nakutarong manibok me. Boss, okay lang bitaw, boss? Okay ra kayo. Basta kaya ko. Lagay ko daw. Stupid na kong amon. Oo. Wag ko ba? Yung umot, ba yung... Uy! Hi, girls! Che? By the way, akong fiancé di ay si Miss Maylene. Hi! Hi, Ate Maylene! Okay. Mga kamasko! Hoy, girl! Asa man ka, girl? Lagot kamasi, lagot niya masalat. Girls, mauna na kami, ha? Babe, let's go. Babe, tara na! Girl, wala tayo magawa. Kaya talaga may twist talaga ang buhay. Sakit talaga, girl. Kaya talaga masakit talaga minsan, girl. Girl, sakit talaga. Uwi na tayo na Jensen, girl. Alam niyo po mga kuya, sobrang it-hurts talaga ba? Magpapakasal na pala siya, kaya pala hindi niya ako pinatulan. It hurts, you know. Namiss ko na siya. Alam niyo, kahit nandito ko sa Jensen, nakikinig ako sa inyo ha, via TuneIn Radio. Minsan gusto ko nga pumunta ng Davao para makita lang siya, pero ewan ko ba, baka nakasala kasi sila, di ko alam. Thanks po mga kuya sa time. I'm so happy talaga ba. Kung nabasa nyo na at nadrama nyo na itong aking letter, thank you talaga ba. Thank you talaga sa support mo. Mga kuya, till next time. Ako pang inyong letter magtatampo ba? Jam.